Tuloy-tuloy ang transient domination dito sa budget level dito sa Philippines. At ang susunod na babanat, si Tecno naman with their Tecno Spark 30 Pro na napakalupit nito guys for the price that you're getting this for. Eto na, price reveal tayo agad dito. So this one is under 8,000 pesos. 7,999 pesos lang po. Kumpara dun sa isa na 8,499 pesos. Plus, we get a lot more with this device. Lalo na sa functionality. Papakita ko sa inyo yan mamaya. Pero bago ang lahat, ito muna yung quick unboxing natin itong Optimus Prime Edition ng Tecno Spark 30 Pro. Sobrang astig ng box ito guys, and to think na yung presyo nito is just the same as the regular variant ng Tecno Spark 30 Pro. So, di ba, kung ako sa inyo, ito na i-grab ko talaga yung Optimus Prime version as long as may mahanap pa kayong stocks. Ililink ko po yan dyan sa description box. Pero medyo sumablay ako sa unboxing kasi tinry ko siyang i-slide open like so, which is hindi pala ito yung tamang way na pag-open ito kasi pwede mo pala siyang i-open through the sides right here. So may flap siya and you can actually see the design inside, which is si Optimus Prime and si Bumblebee. So yun lang naman po. Pero pwede nyo rin po siyang ibalik like so and para ma-preserve nyo pa rin yung box nito because it really looks cool. Especially na bihira ako makakita na dito sa budget level meron tayong special box para dito sa Tecno Spark 30 Pro. And again, namamangha ako na yung presyo nito is just the same as the regular variant. Now, tulad ng ginawa natin sa last video, diretso tayo sa pros and cons ng device na to para malaman nyo agad kung ano yung dapat nyong asahan pag bumili kayo ng Tecno Spark 30 Pro. Yung mga importanteng specs nito, makikita nyo na po dito mismo. And of course, para sa full specs and details ng device na to, syempre pwede nyo bisitahin yung website mismo ni Tecno. And panghuli na lang po guys, ito pala yung promo price natin once this comes out. And meron pa tayong iba't ibang promo prices during the 11/11 sale na bumababa down to under 6,000 pesos. Grabe ang lupit nito guys, para sa presyo na under 6,000 pesos. This is something that I would highly recommend. Pero para malaman nyo kung bakit highly recommended to, tara, simulan na natin yung pros and cons natin. First, with the pros, and starting off with the display. So, eto po, meron pa rin tayong AMOLED 120Hz na display, and it's flat. So, para sa mga nag-aalinlangan sa mga curved edge na phones, eto po ang mas bagay para sa inyo. Imagine nyo guys, at under 6,000 pesos, napakataas ng refresh rate, and AMOLED na yung display. Kita nyo naman, no, dito pa lang sa A-roll natin, halata na very vibrant yung image na makukuha natin dito. Lalo na pag nanood kayo ng videos na high quality talaga na nasa 1080p or even 1440p kasi sagad po sa 1440p yung maximum resolution na mapapanood natin sa YouTube. Hindi na po kaya nito na iangat to 4K yung resolution natin pag nanonood ng videos sa YouTube. But even so, the videos are really crisp, they're sharp, maganda yung colors, maganda yung contrast. Black is truly black. Alam niyo naman po yan pag AMOLED yung display natin. And kung gusto nyong manood ng movies sa Netflix, asahan nyo na po. Widevine Level 1, which means full HD resolution, pwede nating ma-achieve with Netflix. Kaya naman nangunguna talaga yung display sa pinakanagustuhan ko dito sa Tecno Spark 30 Pro. Susunod, yung design niya. So talagang nagustuhan ko itong special edition na Transformers/Optimus Prime version
nitong Tecno Spark 30 Pro. And yung partnership nito doesn't just end with the box and the hardware itself kasi meron pa tayong themes inside of the software mismo. But I would just like to point out na merong a few missed opportunities kasi pwede pa sana nila itong ma-tweak talaga mismo yung themes to really look like and feel like a Transformers phone, lalo na sa charging animation na sayang hindi nila nilagyan ng custom animation na Transformers din sana yung theme. But overall, napakaangas po talaga ng itsura nito. It gives you a gamer vibe pagdating sa phone na to. And speaking of gaming, another pro for this one is that this one is a MediaTek Helio G100. Now, I know na napakalit lang naman po ng improvement ng G100 over the G99. And halos wala tayong mapapansin kasi pagdating sa Antutu benchmark, it's almost the same. Asahan nyo na nasa 430 to 450,000 benchmark points yung makukuha natin sa Antutu. But I guess what's nice about having a familiar chipset is that it's a little bit more optimized than other chipsets na mas bago sa market. And para sa presyo na, nako, wala na pong dahilan para magreklamo na G100 lang yung nilagay na chipset dito. Kasi for now, the market really dictates na ganitong klaseng chipset ang makukuha natin sa under 10,000 na presyo. Pero hopefully in the future, magkaroon tayo ng something like a Dimensity 8100 or 8200 na under 10,000 pesos. Pag nangyari po yon, sobrang solid para sa mga consumers, lalo na sa mga mahilig maglaro ng games. But again, speaking of games, makakapaglaro po kayo ng games dito, ng mga favorite MOBA games nyo, or even Call of Duty Mobile, Farlight 84, and syempre yung Honor of Kings. Although limited pa yung graphical settings natin for Honor of Kings, sa Mobile Legends naman, naka-ultra na tayo. So kayang pumitik nito lampas ng 100 FPS. Pero yung average na nakuha ko for Mobile Legends is around 86 FPS lang. And dito sa graph natin, makikita nyo po na nag-spike po talaga siya from 100 down to 90 to 80 FPS. So para sa akin, kung gusto nyo talaga ng mas consistent na frame rates, iset nyo na lang siguro sa super. Pero kung gusto nyo pa rin makita na pumipitik up to lampas ng 100 FPS, pwede nyo pa rin gamitin yung ultra. Ayun nga lang, pag heavy clashes, doon ko po talaga pinaka nakita na nagda-drop yung frames natin. And also, yung thermals naman ito, umabot ng 43 degrees Celsius pagdating sa Mobile Legends na naka-ultra refresh rate. Sa Honor of Kings naman, consistent at 59 FPS na average. And then sa Call of Duty Mobile, pagdating sa Battle Royale, nasa 40 FPS average natin. And then pagdating naman sa multiplayer, makikita nyo, nag-spike ulit yung FPS natin dito sa graph. That means kaya po niya ng 60 FPS consistently. And sa thermals naman, umabot lang ng 40 degrees Celsius dito sa Battle Royale ng Call of Duty Mobile. And sinubukan rin pala natin ito sa PUBG Mobile kung saan nakakuha tayo ng ultra smooth na graphics at very consistent na 40 FPS and under 40 degrees Celsius naman yung temperature natin dito sa game na to. So as you can see guys, kung MOBA games lang lalaroin nyo and FPS shooters, goods to goods dito for casual gaming. Actually, even for heavy gaming kasi another pro of this phone is meron tayong bypass charging. And for this one, binabanggit ko talaga mismo kasi dito mapapakinabangan nyo because this one also has better thermal management, better cooling system, at mas madaling kabitan to ng phone cooler kesa doon sa Infinix Hot 50 Pro Plus na napakanipis at medyo mas mahirap kabitan ng phone cooler. At hindi ko rin talaga nire-recommend na gumamit kayo ng bypass charging on that slim of a device kasi again, hindi ko rin po isasuggest na mag-heavy gaming kayo sa isang device na ganun ka-slim. But for this one, okay lang po. Better po yung thermal management dito sa device na to. Although, asahan nyo na kung gagamit kayo ng mobile data sa paglalaro nyo ng games, mas iinit po talaga yung temperature. That is just the nature of using mobile data compared to Wi-Fi. Isa pang pro ng device na to na meron na rin po sa other Transsion brands, yung AI capabilities nito. So meron tayong AI eraser kung saan pwede nating burahin yung mga unnecessary na tao sa picture natin. Pero hindi po siya perfect but it's good enough para sa price range na to. At marami pa kayong AI features na pwedeng mapakinabangan dito which is a really good bonus para sa isang device at the budget level. And other minor pros na baka naman big deal para sa inyo,
Number 1, meron tayong IR blaster. Pakita ko sa inyo kung paano siya gumagana. So isa pa yan sa mga pros natin for this one. As you can see, I can use this as a remote control para sa TV ko. Bam! I can turn off my TV just like that using this Tecno Spark 30 Pro. On natin ulit. Easy. Number 2, meron pa rin tayong headphone jack. Number 3, micro SD card slot. Andito pa rin po yan. And number 4, meron tayong dual stereo speakers and malakas-lakas po siya. Kayang-kayang i-fill yung buong room at kahit na i-full volume natin, hindi po basag yung sound nito. Isa pa palang pro para sa akin guys is yung camera niya. Although asahan nyo rin po na medyo limited lang siya dahil wala tayong ultra-wide, wala rin tayong telephoto. Pero yung main camera naman niya, yung quality is good enough, lalo na para sa presyo niya. Lalo na kung mag-shoot tayo ng photos in broad daylight or maganda yung lighting scenario natin, it's really decent. And then yung selfie cam niya, although it's nothing to really write home about, is serviceable. Hindi ganun ka-aggressive yung beautification filter. Makikita nyo pa rin yung blemishes sa mukha ko. And then for video, meron tayong 2K both on the rear and selfie camera and 30 FPS maximum. And kung gusto niyo ng stable video, pwede nyo i-switch down to 1080p 30 FPS para sa ultra steady mode, both on the rear and selfie camera as well. So pwede nyo mapakinabangan to. So really take note of that guys, kasi pag sinet nyo to 2K resolution, magiging shaky po yung overall video quality natin, both on the rear and selfie camera. Ito naman yung 1080p na may ultra steady mode din pag sa selfie cam. Mas okay, pwede nyo pakinabangan for vlogging. So yeah, what do you guys think? Now, para naman sa cons natin, I'm afraid na medyo mas konti yung cons na masasabi natin tungkol sa device na to compared sa Infinix Hot 50 Pro Plus kasi wala tayong downside pagdating sa build niya kasi this is a normal phone na merong proper cooling system. But of course, meron pa rin akong mga babanggitin. Number 1, hindi po kayo pwedeng mag-Genshin Impact, Wuthering Waves dito kasi hindi po kakayanin ng chipset niya. Wuthering Waves, asahan nyo po na nasa below 20 FPS. Ang saklap po nun, lalo na naka-low lang yung graphics natin. And also, bababa pa po yan, lalo na pag mas marami yung kalaban sa display natin. Genshin Impact, ganun din po. Asahan nyo na kahit naka-low graphical settings na tayo, pag mas marami yung graphical assets sa display natin sa Genshin Impact, asahan nyo, bababa ng husto yung FPS natin and that's not gonna be an enjoyable experience. Isa pang downside para sa budget level phone natin, of course, asahan nyo rin na hindi natin makukuha yung maximum internet speed natin sa bahay. Again, dito sa studio ko, umaabot ng up to 900 Mbps, minsan 1 Gbps yung speed ko. Pero dito sa Tecno Spark 30 Pro, it's the same thing with the Infinix Hot 50 Pro Plus na umaabot lang hanggang 300 Mbps ang nakukuha kong speed kahit na paulit-ulit kong i-test po yan sa speed test or sa fast.com, the same po yung resulta. And then syempre, wala pa rin tayong 5G dito, although meron tong 5G na variant, but this one is only 4G. So kung may 5G network na kayo sa area nyo, well, hindi nyo mapapakinabangan with the Tecno Spark 30 Pro. And although meron siyang 33 watts na fast charger, hindi po ganun kabilis yon compared sa other devices that offer faster charging. So 5,000 mAh plus 33 watts. Plus during the time na nagre-review ako nito, hindi ko ma-activate yung extreme charging. So hindi ko siya mapuwersa na naka 33 watts talaga palagi. Although lumilitaw naman yung 33 watts charging pag ginamit ko yung third-party charger. Wala pong problema kahit naka smart charging po yung default niya. But at this point guys, lahat po ng mga cons na sinabi ko about the Tecno Spark 30 Pro are just mere nitpicks. This is a great value phone. I think this is one of the best na sulit phones this 2024, lalo na kung under 10,000 pesos lang talaga yung budget nyo, hindi nyo na kaya pang i-extend, at lalo na kung makukuha nyo at a discounted price na under 6,000 pesos. Grabe, ang tindi po ng value nito. Under 6,000 pesos just for the display alone na mag-enjoy kayo manood ng mga movies or YouTube videos. Panalong-panalo na po. Plus, pwede pa kayong mag-gaming dito. Hindi lang po yung mere casual gaming kasi kahit long hours of gaming on this device, hindi po ako mangangamba
na masisira agad yung device na to. Dahil again, this one has a proper build and design compared to this very slim na Infinix Hot 50 Pro Plus. So for most users, kung di naman super big deal sa inyo na super slim yung device na dala nyo, this is what I would highly recommend para sa inyo talaga. Mas ergonomic yung build niya, hindi po curved edge yung display niya. Mas marami sa inyo makakahanap ng tempered glass for this one. Although may kasama ng tempered glass dito, pero ang warning pala dyan guys, kung gagamit kayo ng tempered glass on this one, make sure na i-press nyo talaga ng husto yung tempered glass para hindi po gaano maapektuhan yung sensitivity ng display nyo. And then kung naka-fingerprint scanner kayo, i-record nyo po ulit yung fingerprint nyo pag nakabit na yung tempered glass. Anyway, yun lang yung mga gusto kong sabihin tungkol dito sa Tecno Spark 30 Pro. This is an amazing budget device. Pero guys, hindi pa tapos si Transsion. Meron pa tayong third entry sa Transsion Domination from another brand naman. Abangan nyo rin po. Gagawa natin ng review dito sa channel. I'm not sure yet sa presyo nun, but knowing the price of this one and also this one, I'm expecting na mas mababa pa lalo yung presyo nun. But it also has an AMOLED display and 120Hz refresh rate. So kung gusto nyo makita yon, well, mag-subscribe na po kayo dito sa channel natin. At para naman matulungan nyo rin ako na maabot yung goal natin na 300,000 subscribers by the end of the year. At kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo rin yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo. You've seen me crashing.